A'udhu billahi minashaytanirrajim Habihin asti'in wa alayhin atawakkal wa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Amma ba't Mga minamahal kong mga magulang at mga kapatid sa pananampalataya Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa May waro po ang ating pag-usapan ay patukol po sa kwento ng isang bata at ng hari at ng napakalaking hukay na apoy na ito ay ginawa ng hari na ito upang parusahan ang mga tao na sumuway sa kanya. Uh, sa Suratul Buruj ay nabanggit dito. At sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay mayroong isang hari nabanggit ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Mayroong isang hari na kung saan inaalipin niya ang mga tao. At meron siyang isang salamangkero. Salamangkero ma, uh, na din na kung saan ito ay ginagamit niya sa tinatawag na kanyang uh, pag-aangkin na Panginoon. Pag-aangkin na Panginoon. Okay. Dito, uh, nung naramdaman ng uh, salamangkero na ito, yung magician na ito, na siya ay tumatanda na, ay sinabi niya sa hari na yun na maghanap ka ng isang bata isang batang bata upang maturuan ko ng uh, gawain na salamangka gawain na sa na saher o siher at pagkatapos naghanap ang hari na ito at nahanap niya ang isang batang matalino isang bata na kung saan uh, siya ay pinaaral sa isang uh, salamangkero na ito isang uh, gumagamit ng mga salamangka upang maging kapalit nang uh, tinatawag ng tao na ito, itong matanda na ito na salamangkero dahil matanda na siya at maging uh, kasama ng hari o tumutulong sa kanya uh, at sinasabi niya sa mga tao, sa ibang mga uh, paliwanag ng mga mufasiron, na sinasabi niya, uh, kinabukasan sinasabi niya sa mga tao na ikaw, ay ginawa mo ay ganito, ikaw ay ganoon, ikaw ganito at uh, ito ay sa pamagitan ng uh, gawain ng itong uh, salamangkero na ito na sinasabi niya sa hari na ito. So itong gawain na salamangka o yung ginawa na ginagawa ng salamanggero na ito, yung magic niya o anumang ginagawa niya na ano, yung mga mahika, anuman ito, uh, ito ay ginagamit ng hari na ito upang alipinin niya ang mga tao at upang siya ay mag-angkin na siya ay Panginoon nila. At ganun nga, yung bata na ito napili at siya ay uh, pumupunta halos araw-araw sa tinatawag na uh, salamanggero na ito upang mag-aral uh, siya ng mga kaalaman tungkol sa Salamangka. At sa hindi inaasahan pagkakataon, which is ito ay tinatawag na kader ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang Allah may kapangirihan sa lahat ng bagay. Ano man nang man, mangyari ay, ano man ang gawin natin tulad ng ginawa ni Firaun. Lahat-lahat ay ginawa niya para uh, manatili ang kanyang kapangirihan. Pero uh, kakayahan ng Allah subhanahu wa ta'ala nang galing pa sa tinatawag na Uh, taon na kung saan pinapatay niya yung mga bata. Pero doon ipinanak si Musa, lumaki siya sa pamamahay ni Firaun at nakuha siya ng uh, tinatawag na uh, asawa ni Firaun. So dito makikita natin ang kakayahan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Habang siya ipapunta doon sa tinatawag na kanyang pinag-aralan na gumagamit ng salamangka, ay nakita niya ang isang rahib Anong rahib Ang rahib ay sila yung mga may kaalaman sa... Uh, sila ay may kaalaman sa mga naon na mga kasulatan katulad ng may mga kaalaman na sa relihiyon ni Isa alayhi salam na ito ang pagsamba sa nag-isang tagapaglika ito yung dating uh, dating mensahe hindi pa binago ng mga tao ang relihiyon ni Jesus alayhi salam na ito ang pagsamba sa nag-isang tagapaglika so ang rahib na ito ay iniwan niya ang makabundo bagay siya ay gumagawa lamang ng mga pagsamba at tinanong niya nagtanong siya doon sa tinatawag na ng ra narahib na ito. Uh, ano ba itong relihiyon mo? Uh, nagustuhan niya. Dahil napakaganda ang pagsamba sa nag-iisang tagapaglika. At kung isipin ng tao, makikita niya, ang hari, nag-aangki siya na Panginoon, pero siya ay tao rin. Nakikita mo na siya ay tao. Alam mo naman na siya ay tinatawag na katulad, uh, katulad mo na tao. Kaya lang, gumagamit lang siya ng salamangka para linlangin ang mga tao. At siya ay hari, inaalipin niya ang mga tao. Pero, dahil dito nagustuhan nung bata na ito ang turo sa kanya ng rahib na yun. Yung rahib na gumagawa lamang ng mga pagsamba. At ito ay maalam din. At pagkatapos noon nung uh, uh, ano ay uh, pupunta siya doon, dumadaan siya doon bago siya pumunta doon sa Salamangkero. At pinagalitan siya nung Salamangkero, pinagalitan din siya nung kaniyang pamilya bakit siya nahuhuli doon, bakit siya nahuhuli doon. Sinabi sa kanya nung uh, ano ng rahib na ito na kapag nahuli ka ng dating, sabihin mo na dahil sa pamilya mo. Ah, kaya ako nahuling dumating. At kapag dumating ka naman sa pamilya mo, ay uh, sabihin mo na nahuli ako dahil uh, may iba pang tinuro sa akin yung uh, uh, salamang, salamang kero. So dito, uh, isa sa mapupulot natin na aral dito, maaring sinabi ito ng Rahib para sa kapakanan ng bata na ito. Dahil mas, mas mahalaga itong, itong kinukuha niya na kaalaman. Ito yung tinatawag na kaalaman na pagsamba sa nag-iisang tagapaglika. at hindi yung tinatawag na pag-aaral sa mga gawain ng mga mga salamangka. At dahil dito, uh, yun ang nagpatuloy ang kanyang ginagawa, pupunta siya doon sa tinatawag na uh, salamangka, dumadaan siya doon sa tinatawag na rahib, nag-aaral siya ng uh, patungkol sa mga pag-tauhid, uh, pagsamba sa nag-iisang tagapaglika. Yun ang natural, yun yung tabi, y. yun ang Uh, ano ng tao na sumasamba sa nag-iisang tagapaglika. Kaya madaling yung tinanggap itong pagsamba sa nag-iisang tagapaglika. Dito makikita natin kung bakit pinili ang bata dahil ang pagsasaulo kapag bata tayo ay mas maganda kapag yung pag-aaral mas bata ka mas mainam siya kaysa yung tayo na maidad na uh, hindi ibig sabihin na hindi tayo mag-aaral mag-aaral tayo hanggang sa kamatayan natin pero iba ang kaalaman kapag ang nagsasaliksik ng kaalaman ay kapag ikaw ay bata pa dahil uh, mananatili at mas madali mo siyang maisaulo at mananatili itong kaalaman na ito. Hindi katulad ng kalibaw. Kapag may edad na tayo, uh, tayo ay busy na sa pamilya, busy sa iba't ibang mga bagay, at uh, yun ang mag naging dahilan na medyo humihina tayo sa pagsasaliksik ng kaalaman. Pero uh, hindi yan tinatawag na uh, magiging dahilan para hindi mag-aral ang tao. Bagkos lahat tayo ay dapat na magsaliksik ng kaalaman. Isang araw, ay habang siya ay nasa daan, nakita niya, ang mga tao ay hindi sila makadaan. At tinanong niya kung bakit, anong dahilan? Sinabi ng mga tao na mayroong napakalaking hayop, hindi binagit kung anong hayop, pero napakalaking hayop na kung saan hindi makadaan ang mga tao dahil nandoon yung napakalaking hayop na yun, doon sa daanan. Kaya ang mga tao ay natatakot sila, hindi sila makadaan. At ang bata na ito ay kumuha siya ng isang bato. Isang bato. At siya ay nanalangin kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi niya, dito ko susubukan kung sino ang tama itong rahib na ito na sumasamba sa nag-iisang tagapaglika o yung sa lama, sa lamang kero na yon. Ngayon, siya ay nagdua dahil meron na siyang tinatawag na tauhid sa kanyang puso pag sa nag-iisang tagapaglika. Siya ay nagdua kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Allah, kani sinabi na kung tama ang relihiyon ng rahib na yon ay uh, ibabato ko ito sa tinatawag na hayop na yon at yun ang dahilan ng kanyang kamatayan." Siya ay nagdua kay Allah at pagkatapos ay binatun niya yung, yung napakalaking hayop at namatay agad yung hayop na yun. Namatay agad yung hayop na yun dahil sa panalangin. So dito, kabilang dito ay ang bata na ito ay binigyan siya ng Allah subhanahu wa ta'ala ng tanda. Ha? tanda. Uh, ganun din, hindi lang uh, yun lang ang binigyan sa kanya kundi binigyan rin sa kanya yung tinatawag na katanggap-tanggap na dua. Kaya dito, isa rin sa mga turo sa atin sa Islam ay yung tinatawag na istikhara. Kapag tayo ay may gagawa tayo ng uh, ano ng mabuti o gagawa tayo ng anumang mga, mga desisyon sa buhay natin halimbawa uh, uh, sino bang papakasalan ko si ganito ano bang bibilihin ko o sakyan? ganito saan anak ko bibili ng bahay ganoon uh, syempre magtatanong tayo ano mas maganda pero pag uh, hindi natin alam kung saan dito sa dalawa ay tayo ay magestikara aya ang istikhara ay kailangan na hilingin natin kay Allah Subhanahu wa Taala. Tayo ay manalangin kay Allah Subhanahu wa Taala, magsala tayo at hilingin natin kay Allah na ibigay sa atin kung ano ang mas makakabuti sa atin. Yun ang tinatawag na istikhara. At pagkatapos isa sa mga mga binigay ng Allah Subhanahu wa Taala sa batang ito ay katanggap-tanggap ang kanyang du'a, ang kanyang panalangin. Kaya nagpagaling siya ng tinatawag na may ketong. Aha. Yung may ketong Uh, at iba pang mga sakit na pinapagaling niya sa pamagitan ng kaniyang panalangin kay Allah at ganun din na kinukondisyon niya sa tao na ikaw ay gagamutin ko pero ikaw ay sumamba lamang sa nag-iisang tagapaglika dahil sinabi niya na hindi ako nakakagamot ng sarili ko kundi ito ay mula kay Allah subhanahu wa ta'ala. So ito ay makikita natin na ginamit niya itong ibinigay sa kanya na biyaya patungkol sa tinatawag na uh, da'wah pagpaparating sa pagsamba sa nag-iisang tagapaglika. Hanggang sa dahil lumaganap na ang balita ang batang ito ay nagpapagaling ng mga sakit sa pamagitan ng kanyang doa, isa sa mga malalapit sa hari na ito ay bulag. Bulag, hindi makakita. At uh, inipon niya ang lahat ng kanyang mga kayamanan at dinalan niya doon sa bata at sinabi niya na lahat-lahat ng yan ay sayo. Ha? -da Dadagdagan ko pa, Basta lang ako ay ah, tinatawag na mapakita mo. Ha? Maibalik mo yung aking paningin. Subhanallah, ganun kahalaga ha? yung paningin. Tayo, meron tayong paningin, may pandinig, may ano tayo, lahat-lahat, alhamdulillah, meron tayo, napakalaking biyaya yan. Tinan mo, lahat ng kanyang kayamanan na meron siya, mga ginto, anuman, binigay niya lahat, ibibigay niya sa bata, para lang gumaling siya, Allahu Akbar. Kaya nga, ang iba, ay hindi niya nalalaman na napakalaki ang biyaya sa kanina Allah. Kahit bilhin sa'yo ng isang milyon, dalawang milyon, limang milyon, ang mata mo, hindi mo ibebenta Bakit? Hindi ka makakabili muli. Ito ay mula kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya narapat na tayo ay magpasalamat kay Allah sa kanyang mga biyaya. Ganon din, na pagkatapos noon, ay ang sinagot sa kanya ng bata ay sabi niya na hindi ako nagpapagaling ng may sakit bagkus ang Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Binigyan siya ng katanggap-tanggap ng dua kaya siya ay nagpasalamat at siya ay sinasabi niya sa mga tao na ang Allah ang nagpapagaling. Tayo may mga kaalaman, tayo wag natin sabihin na dahil ako, dahil magaling ako, ha? Dahil uh, mayaman ako dahil ganito, dahil ganito. Hindi 'yan. Lahat ng binigay sa atin na biyaya, ito ay nagmula kay Allah. Ito ay awa, habag sa atin ng Allah. Ngunit ito ay magiging uh, tinatawag na pagsubok sa atin kapag ito ay hindi natin ginamit para kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya sinabi ng batang ito, na ikaw ay mana, ikaw ay maniwala na nag-iisa sa nag-iisang tagapaglika na si Allah Subhanahu wa Ta'ala lamang at ikaw ay uh, tinatawag na makakakita. Ako ay mananalangin kay Allah at ikaw ay tinatawag na maniwala sa nag-iisang tagapaglika. Wala nang ibang diyos na dapat sambahin maliban sa kanya at ikaw ay makakakita. At naniwala ang tao na ito. Siya ay naniwala sa minsahi, aral ng batang ito, at pagkatapos ay siya ay nakakita. Sa pamagitan ng dua ng batang ito, siya ay nakakita. Allahu Akbar. Ngunit, uh, kabilang sa tinatawag na ginawa ng, ng tao na ito, syempre malapit siya sa hari, ay sa kanila pagtitipon, dumating siya at nakakakita na siya. At sinabi ng hari na sino ang gumaling sa'yo? Sino ang nagpagaling iyo? Sinabi niya na ang Allah Subhanahu Wa Ta'ala, ang aking Panginoon. Ha? Sabi niya, uh, meron kang Panginoon maliban sa akin? Sinabi ng hari na ito, Subhanallah. Meron kang Panginoon maliban sa akin? Sinabi niya na, oo meron. Ang Panginoon mo, Panginoon ko, Panginoon nating lahat. Allahu Akbar. Dahil napatunayan niya itong uh, pagsamba sa nag-iisang tagapaglika na siya ay sa pamagitan ng kapangirihan ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kaya nandoon yung kanyang iman, paniniwala sa kanyang puso. Sinabi niya, pinarusa, sabi niya, na kung ganyan ay paparusahan kita. Sino ang, uh, sino ang nagpagaling sa At itinuro niya yung bata. Yung bata naman ito, hinuli siya. At pagkatapos pinahirapan siya, hanggang sa tinatawag na nasabi niya kung sino ang nagturo sa kanya ng tauhid o pagsamba sa nag-iisang tagapaglikap. Bago, po, bago pa yun mangyari, ay sinabihan na nung rahib itong bata na ito na dahil lumaganap, nakilala na ka na ikaw ay nagpapagaling sa pamagitan ng iyong panalangin, ay ikaw ay susubukan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya kapag ikaw ay sinubukan, ay wag na wag mo akong sasabihin. Wag mo, wag mo akong sasabihin na ako ang nagturo sa iyo sa pagsamba, pagkilala sa nag-iisang tagapaglikap. Nangako siya, pero dahil sa sobrang pagpapahirap sa kanya, ay nasabi niya. Nasabi niya itong uh, rahib na ito. At pagkatapos ay pinarusahan sila at pinatay sila ng hari na ito. Sino? Yung kanyang malapit na uh, kaibigan niya na nakakita dahil sinabi niya, babalik ka sa relihiyon mo pagsamba sa akin o ikaw ay papatayin ko. Mas pinili niya ang kamatayan. Allahu Akbar. Ganun din ang rahim na yun. Ikaw ay sumamba sa akin o ikaw ay papatayin ko. Nan nanindigan pa rin siya. Naging matatag sila at mas ha, mas ginusto nila ang kamatayan kaysa tinatawag na pagsamba sa isang taong nilika. Ito ay aral sa atin na maging matatag tayo kahit ah, tinatawag na ah, mga bagay kahit na mga bagay na ah, mahirapan tayo kapag ito ay ang ating relihiyon. Ang ating relihiyon. Sa atin sa buhay natin subhanallah, hindi pa dumating sa ganitong sitwasyon na sila ay pinatay sa pamagitan ng napakalaking lagari hinati ang kanilang katawan, itong uh, tinatawag na uh, kaibigan ng hari na ito, at saka itong rahib na ito. Sila ay pinatay ng hari sa pamagitan ng lagari. Pero ganun pa man, sila ay naging matatag. At ang kanilang gantipala ay ang paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala dahil sila ay naging matatag sa kanilang relihiyon Sa atin, may mga iba, kunting pagsubok lang sa buhay, subhanallah, nawawala na ang kanyang iman o pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi niya alam, ito ay pagsubok ng Allah at uh, ito ay isa sa mga dahilan upang mapalapit siya kay Allah. Isa sa dahilan upang siya ipatawarin Allah. Isa sa dahilan upang itaas ng Allah ang kanyang antas sa paraiso. Pero ang tao na hindi makapagtiis sa kanyang mga pagsubok, subhanallah. Kaya nga, uh, noong, noong pagkatapos ng parusahan, ay inutusan niya ang kanyang mga tao na dalhin nila. Itong bata na ito sa isang pinakamataas na bundok. Pinakamataas na bundok. At pagkatapos ay sinabi niya, na pagdating nila sa bundok na yun Ay ihulog nyo siya hanggang sa mamatay siya Napakataas na bundok At dinala nila sa pinakamataas na bundok At nung sila ay dumating na sa napakataas na bundok na ito Ay nagkaroon ng tinatawag na lindol At nahulog sila lahat maliban doon sa bata Dahil nagdua ang bata na ito Siya ay nanalangin kay Allah subhanahu wa ta'ala At isa sa binigay sa kanya Allah subhanahu wa taala na na kakayahan ay kapag siya ay manalangin kay Allah dahil buo ang kanyang angkan yang uh, paniniwala at koneksyon kay Allah subhanahu wa taala at yung tiwala niya kay Allah subhanahu wa taala nung siya ay manalangin nagkaroon ya Allah iligtas mo ako sa uh, ganitong mga pagsubok at siya ay tinatawag na nagkaroon ng tinatawag na, na lindol at lahat sila ay nahulog maliban sa bata na yon at pagkatapos ng bata na yon ay pumunta siya sa hari at nabigla ang hari. Sabi na, asan ang mga kasama mo? Sabi niya, sila ay nahulog at pinarusahan. Ah, pinarusahan ng Allah At pagkatapos, inutusan naman niya ang ibang mga, mga tao niya. Sabi niya, dalhin niyo siya sa dagat. At kapag kayo ay tinatawag na nandun na sa pinakagitna ng dagat, ay tanungin niyo siya. Ganun din sa nung siya ay nasa bundok. Tanungin niyo siya. Kung siya ay babalik ba sa pagsamba sa akin, kung hindi, ihulog niyo siya. Ganun din. Sa dagat, sa gitna ng dagat Sabi niya, kapag ka Doon na kayo sa gitna ng dagat Ay uh, tinatawag na uh, Tanungin niya, Tan tanungin niya siya At kung ayaw niya magbalik loob, ihulog niyo siya Ngunit hindi pa sila dumarating doon Ay uh, nasira na ha? Nabaligtad na ang kanilang sinasakyan At ang nakaligtas lamang Ay ang bata na ito, subhanallah Yan ay kakayahan ng Allah Yan ay kakayahan ng lumikas sa atin Ng Allah subhanahu wa ta'ala Kaya niya ang lahat ng bagay Uh, pagkatapos ay sinabi sa kanya ng bata na ito dahil bumalik siya at sinabi niya na ano ang ginawa ng ano ng uh, mga kasama sabi niya na sila ay nalunod ako lang ang nakaligtas niligtas ako ng Allah subhanahu wa ta'ala sabi niya anong gagawin ko sa sabi ng hari sabi niya kung gusto mo akong patayin ay hindi hindi mo ako hindi hindi mo ako mapapatay maliban lamang kung gawin mo ang bagay na ito sabi ng hari na ito ano sabi niya Uh, ipunin mo ang lahat ng mga tao pagkatapos ay itali mo ako ha? at kumuha ka ng pana at sabihin mo ang salitang ito. Sabihin mo ang salitang, salitang ito. Bismillahi Rabbil Gulam. Bismillahi Rabbil Gulam. Bismillah sa pangalan ng Allah ang Panginoon ng bata na iyon. Sa pangalan ng Allah Rabbil Gulam, Panginoon ng bata na ito. At ginawa nga ng hari na ito, tinipon niya yung napakaraming tao at pagkatapos ay itinali doon yung bata at kumuha siya ng pana at sinabi niya, Bismillahirrabbilkulam. At pinana niya yung bata at natamaan yung bata at namatay agad ang bata. Namatay agad yung bata. Dito siya sa makukuha natin na aral ay kung ito, kung ang bagay, maari uh, bang ipahamak natin ng sarili natin? Sinabi ng mga ulama, kung uh, ito ay maslah, ito ay uh, pangkalahatan. Ha? Halimbawa, pangkalahatan na, na maslaha ay pwede. Katulad ng naikwento kay Imam Ahmad. Si Imam Ahmad, uh, rahimahullah, siya ay pinarusahan ng, uh, ng pinuno nila sa panahon nila. Para lang sabihin niya na ang Quran ay nilikha at hindi salita ng Allah. Pero dahil sa alam niya, na kapag sinabi niya na ang Quran ay nilika, ay lahat ng tao ay papakinggan siya. Dahil siya yung pinakakilala, pinakasikat na imam sa panahon nila. Pinakamaalam sa panahon nila. At dahil doon, hindi niya, hindi, hindi niya sinabi kahit na siya ay pinaparusahan, nilalatigo at nag nagkapalit. Siya ay halos nagtagal ng ilang, ilang taon sa kulungan hanggang sa pagkatapos ng dalawang namatay yung isang ha, isang pinuno na yun, isang uh, tinatawag na khalifa at pinalitan ng kanyang kapatid at pinalitan naman ng kanyang kapatid hanggang sa dumating bilang awa habag sa kanin Allah ang isang tao, isang pinuno na kung saan napakalapit siya sa mga mananampalataya sa Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kaya yun ang isa sa mga uh, lang, may tumatawag na. Uh, yun ang isa sa mga ano ba natin kanina? Uh, kay Ahmad bin Hambal. So, isa sa mga tulong sa kanina Allah subhanahu wa ta'ala ay siya ay tinatawag na, uh, tinanggap ng Allah subhanahu wa ta'ala ang, kanyang, uh, ang kanilang panalangin. At dahil doon ay may dumating na isang pinuno at naging napakalapit kay Ahmad bin Hambal at nanatili ang akida na ang Ahlus Sunnah Jamaah na ang Quran ay salita ng Allah at ito ay hindi nilikha. Okay, ganun din. Kahit na buhay niya. Ngunit kapag sinabi, ginawa niya ito dahil ang mga tao ay kapag narilig nila ang sinabi ng hari na ito na Bismillahi Rabbil Bismillah. Sa pangalan ng Allah na Panginoon ng bata na ito ay ang lahat ng umma na yun, lahat ng tao na yun. Nung narinig nila ang pangalan ng Allah na siya yung, naging, siya yung pinakamakapangirihan ay lahat sila ay nagmuslim. Lahat sila ay sumamba sa nag-iisang tagapaglikan. Ganun din ang pakikipaglaban sa landas ni Allah. Kung tayo ay nakakasigurado na makipaglaban tayo upang mailig upang atin na tawag uh, na manatili ang kalimatul la ilaha illallah ayan ay, yan ay uh, tinatawag na uh, ano sa Islam, utos sa Islam. Yung pagdepensa rin sa ating relihiyon, ganun din. Hindi yung tinatawag na ginagawa ng ibang mga nagpapakamatay, suicide bomber, yan ay kasalanan sa Islam. Yan ay kasalanan sa Islam. Yung tinatawag na suicide bomber Subhanallah. Mga tao na yan ay paparusan sila ng Allah subhanahu wa ta'ala. Wala sa Islam ang tinatawag na papasabugi mo sarili mo para mamatay ang mga ibang mga hindi Muslim. Wala po yan sa Islam. Yan ay taliwas sa turo ng Islam. Subhanallah. Mga tao na ganyan. Hindi po yan pinapahitulutan sa relihiyong Islam. Ganun din, nung namatay itong tinatawag na bata na ito, ay umalis yung hari, hindi niya alam na lahat pala ng kanyang mga tao ay sila ay tinanggap nila ang relihiyong Islam. Pagkatapos doon, ay nalaman, ha, sinabi ng mga tao niya na, uh, sabi, sabi nila sa hari na lahat ng mga nakarinig sa iyo na sinabi mo na Bismillahirrabbilgulam, ay lahat sila ay sumamba sa nag-iisang tagapaglika at inutusan niya lahat ng mga tao na sila ay bumalik sa pagsamba sa kanya. Dahil ang mga tao ngayon sumasamba sa Allah sa nag-iisang tagapaglika. At dahil dito, ay siya ay naghukay ng napakalaking hukay at naglagay siya doon ng mga uh, ng upuan niya upang nakikita niya at nilagyan nila na napakalaking apoy itong tinatawag na hukay na ito at lahat ng hindi lahat ng mga hindi nagbalik loob sa kanya ay itinapon nila sa napakalaking hukay na ito na ito ay napakalaking apoy na, na nandito sa hukay na ito at dahil dito uh, sinab basahin sinabasahin natin yung aya na sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala Qutila uh, ashabul ukhdud ha? Huh? Uh, isinumpa ang mga gumawa ng kanal na apoy na yun. Sino yung hari na ito? Isinumpa sila ng Allah subhanahu wa ta'ala na sila ay gumawa ng napakalaking apoy, subhanallah. Idhum alayha qu'ud at sila ay tinitingnan nila ang mga ang mga mananampalataya na sila ay hinuhulog doon. Babae, lalaki, bata, matanda. Uh, dito, sabi dito, "Wa ma naqamu minhum illa ayu'minu billahi al hamid." At wala silang kasalanan. Ang mga taong ito, wala silang kasalanan maliban sa sila ay nanampalataya sa nag-iisang tagapaglikha. Allahu Akbar. Sila, yung mga taong na ito, ay nanampalataya lamang sila. Wala silang ibang ginawa na mali kundi ang ginawa lamang nila ay itinama nila ang kanilang pananampalataya. Sumama sila sa nag-iisang tagapaglikha at dahil ito yung uh, ano, uh, ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ang makapangyarihan at dapat na purihin. Uh, alladhi lahu mulku samawati wal ardi yang pinaka uh, si ang Allah Subhanahu wa taala ang may-ari ng kapangyarihan sa lahat sa langit at lupa at dito sinabi ng Allah innal ladina fatanul al mu'minina wal mu'minat thumma lam yatubu uh, falahum adabu jahannam wa lahum adhabu al hariq katutuhanan sinabi ng Allah na sila na nagparusa sa mga mananampalataya at hindi sila nagbalik loob kay Allah ay falahum adhabun uh, adabu jahannam sila ay Napakatindi ang ibibigay sa kanila ng parusa ng Allah subhanahu wa ta'ala walahum adabul harik na ang katamtam uh, uh, ang, lup, ang lupit ng imperno at uh, makakamtan nila ang kaparusahan ng naglalablab na apoy dahil sa kanilawang ginawang pagpaparusa. At nabanggit sa hadith na kabilang dito ang isang ina. Nadaladalan niya ang kanyang anak. Subhanallah. At sinabi na uh, ihulog ang kanyang anak. Lahat sila nagdalawang isip ang nanay na ito. Nagdalawang isip siya. Dahil din sa pagmamahal niya sa kanyang anak. Ngunit yung sanggol na yun ay nagsalita, Allahu Akbar. Sabi niya, O aking mahal na ina, maging matatag ka. Ha, panghawakan mo ang, iyong re reliyon dahil ikaw ay nasa tamang reliyon. Allahu Akbar. Kabilang yan sa mga sanggol na nagsalita na nabanggit sa mga ibang hadith ng propeta sallallahu alaihi wasallam kabilang dito yung uh, Uh, bata na ibinintang kay uh, Juraj at ganun din itong bata na ito at ganun din yung kung di ko nagkakamali sa ibang mga ano yung kay uh, Isa alayhis salam Isa alayhis salam Uh, nung si Jesus ay salam ay masanggol sanggol pa lang siya ay siya ay nagsalita. So kabilang yan sa mga sanggol na nagsalita na sinabi niya sa kanya nanay na aking o aking mahal na ina, ikaw ay maging matatag, panghawakan mo ang relihiyon dahil ikaw ay nasa tama. Kasi sinabi ng Allah sa banal na Quran, "Innal ladina amanu wa amilus lahum jannatun tajri min tahti al-anharu al fawzul kabir." Katotohanan na sinabi ng na Allah, aladina na, uh, amanu sila ng mga nananampalataya ng at gumawa ng kabutihan, lahum jannat Sa kanila ang mga paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala Na sa ka, sa mga ilalim nito ay mga ah, tinatawag na mga ilog ah, Mga ilog na ito ay nilikha ng Allah Hindi katulad ng ilog dito Dhalikal fawzul kabir At ito ay tinatawag na ah, tagumpay O dakilang tagumpay At sinabi ng Allah ah, Inna bat sya rabbi kala Na ang kaparusahan ng Allah subhanahu wa ta'ala ay napakatindi Siya ang lumikha at siya rin ang magbabalik sa tao para parusahan niya. Sa mga tao, pagdating sa kabilang buhay, may mga tao na sila ay tinatawag na uh, paparusahan. Isang ano lang, ha? isang basis lang ilalagay sa iperno ang tao na ito. Ha? Isang basis lang at tatanggalin siya. Sabihin sa kanya, Yafulan, naramdaman mo ba? May naalala ka ba na kabutihan nung ikaw ay nasa mundo? Sabi, Ya Rab, Ya Rab, Ya Allah, wala akong alam na kabutihan, wala akong maalala kabutihan na nangyari sa buhay ko dahil sa tindi ng parusa ng impirno. La hawla, wala kwa tayo na. Ang mga taong ito, yung, yung sila ay sumuway, pinarusahan nila ang mga mananampalataya, doble-doble ang kanilang parusa. Kay Allah subhanahu wa ta'ala, sila'y mananatili sa imperno dahil sa kanilang ginawa na uh, pagpaparusa sa mga mananampalataya. Sa mga mananampalataya naman, ay makakalimutan nila ang lahat ng mga ah, tinatawag na nilang dinana dinaanan o nadanas na mga ah, kahirapan dito sa mundo kapag nakita na kapag sila ay nakapasok na sa paraiso ng Allah Subhanahu wa ta'ala. Nawa'y bilang tayo sa mga tao na nakapasok sa paraiso ng Allah Subhanahu wa ta'ala at naligtas mula sa imperno ng Allah Subhanahu wa ta'ala. Ang paraiso ay habang buhay. Ang kamatayan ay magiging tupa, papatayin, kakatayin, pagkatapos ay buhay na walang hanggan. Para iso, lahat ng gusto natin ibibigay sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kapalit ito ng pagsunod, pagsamba natin at pagiging matatag natin sa ating relihiyon. Sa panahon ngayon, napakaraming fitna. Kaya narapat po na maging matatag tayo. Ha? Naging matatag tayo sa ating pananampalataya, ang ating mga sarili. Sinabi na Allah, Ya ayuhu amanu, kuwang fusakum mu ahlikum nara, o kayong mga manan palataya, iligtas nyo ang inyong mga sarili at inyong mga pamilya. Apayuhan ah, natin ang ating mga pamilya sa pagdarasal, sa pagtamang pagsusuot, sa pag, ah, pagsunod kay Allah subhanahu wa ta'ala. Utos sa atin na Allah, ang ating mga sarili, ang ating mga pamilya, ay iligtas natin. Paano? Sa pagsunod at pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala at iwasan natin ang mga pinagbabawal ng Allah subhanahu wa ta'ala. Uh, sana po nakapulot tayo ng aral sa araw na ito. Sa lahat po muli nang bumati sa inyo ng Assalamualaikum. Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nawagati palang kayo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamualaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.